la la. Dope genius. I know the reason they count me out, cause it's so convenient. But I don't mind that, never mind that. I remind you, time is deceiving. Still, time and time, I put the time in. Stars and Yo, what's up mga kawaray, no? So, andito tayo ngayon sa Luzon. And syempre, kaya tayo nandito and makikipag 1v1 challenge tayo dito. At syempre, para may challenge yung game, nalo siya ng 500 pesos kapag naipanalo niya yung game. Kaya, yun, good luck sa mga kalaban natin. Ito pala yung mga kalabang ko. Si Rodel Pardo. Pawis lang naman to and para ma-challenge lang din naman tayo. 27 lang to and winner's ball. And yun. Bali makikita natin yung court is talagang masikip. So, tingnan natin kung makakapaglaro tayo na maayos. So, let's go mga kawaray. Game na tayo. May miss na niya. Puta! Sayang. Good. One zero. Zero. Hindi tayo makagalaw na maayos kasi masikip. Saka mabuhangin yung anak. Yung 3-0. Ah! 3-1. Ah! Layo naman. Forward. Five one.
Sure. Sure. 5-1, 5-1. Five, 3. Five, 4. Foul. Oh, sayang. Foul. Six, 4. Plus 4. Sayang. Uy. Woo! Game ball! So yun, bali. Panalo nga so. Sobrang init na. Yun, so nakabing si Rodel Pardo. So talo siya. Pasensya na bro. So hindi ka mananalo ng 500. So yun. So yun, sa mga gusto mo mag-1v1 ako, mag-comment down below lang kayo. At syempre kahit saan lugar yan, pwede natin kontahan yan para sa mga pa-challenge natin 1v1 challenge. At kung gusto nyo manalo ng 500 pesos. Alright, let's go mga Waray.